Ano mga pumapasok sa isip mo? Ano po, gusto ko na pong mawala. Parang wala ng point po mabuhay. Palagi kasi sila nag-ainom tapos minsanan kapag nakainom sila, ginagalaw din nila ako. Parang ang bigat na kasi po kasi wala pong naniniwala sa akin. Parang wala na talaga akong kakampi sa bahay po. Pati yung kuya ko kasi po hindi kami close hanggang ngayon. Everyday nakasmile. Nilalabas ko yung smiley face ko always. Pero pag gabi na talaga po, grabe talaga. Hindi ako titigil kapag hindi ko nasasaktan yung sarili ko. Like, nung nawala si mama at si papa ko po, nag-try po ako na kaso nakita ako ni tita. Hindi ko din naman masasabi na may depression ako kasi hindi ako pumunta sa ospital. Pero feel ko talaga, Ano mga pumapasok sa isip mo? ano po, gusto ko na pong mawala. Ayaw ni tita sa akin, ayaw nung pinsan ko sa akin, pati si kuya. Parang wala ng point po mabuhay. Mas pinili mo pa rin yung pinakatamang paraan na tumawag dito para may makausap ka. Ibig sabihin, nandun pa rin yung kaliwanagan sa isip mo na mali yung gawain na yun. Siguro sa pagkakataong to, pakiramdam mo, Bibi, ikaw ay isang biktima. Oo, sige. Kung pakiramdam mo isa kang biktima, pero sana makita mo rin na ikaw ay isang survivor dito. Lagi mong tatandaan, Bibi, na ang ating nakaraan, hindi ito para ikasira natin sa hinaharap. Kundi ito ay maging instrumento para mas maging matibay tayo. Kapangyarihan din yung magtiis ka eh. Yes. Kapangyarihan yung tanggapin mo lahat ng sakit. Mhm. Malakas ka. Mhm. Kung ikaw na nagagawan ng pagkakamali, ng pagpapakasakit, ng pang-abuso, na tinatanggap mo lahat ng yun o unintentionally natatanggap mo yun, para sa akin malakas ka. Kasi kinakaya mo pa rin hanggang ngayon. Tama. Pero gusto kong mag-alay ng dasal para sa'yo. Bigyan niyo po siya ng lakas para makabangon. Tapang para harapin ang kanyang pinagdaraanan. At liwanag para makita na may pag-asa pa. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.